Special dan. Special mga photos. May bahi. Aling-aling na. Full pass na ka na. Agugugid lang. Hindi lago-lago. Okay. Ito, puro oversize. Para ang pamutos. Din ang pinakanami. Ya. Tawabi ang kaputos sa pihak. Pare. Oy, ang hapon. Dala tawang size ka nagapamutos. Puro oversize. Naguli ka mo. May mga ano, tabla ko koda ko giritong pa. Timer na rin na. Bang hour na. Uy, ice, di ba nice? Baw, ang balin mo, hindi ko magkagay. Pero ginagtas ka na kita ng ginala, hindi magkagay. Raboy, gusto ko sa katara. Yung itong itlog ay why? Kailangan ko pala. Jay, ano masabi mo sa imo sa taste mo na ako?